Hello guys, welcome pala sa aking channel kay Kumikaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So sa ngayon pala ito na guys yung yung pinaka latest update sa ginagawa ko na Toyota Corolla. Bali 2007 model po ito guys. Yan. Toyota Corolla 2007 model. So ito po guys yung may issue na na hindi po na-andar gawa nung hindi po naka-program yung susi. So nagpa-duplicate po kasi guys yung yung may-ari nito. So akala niya po siguro basta dinuplicate na lang at hindi na kailangan program. So nung dinala po guys yung sakyan na ito dito, ito po yung kasama na susi. Unprogram key. So yan. Kung mapansin po natin guys, yung security light dito, nagbi-blink sa ngayon. Sa mga Toyota na sakyan po guys, once na isalpak po natin ito guys sa key cylinder, kailangan mamatay yung ilaw na yan. Yan. Tuloy-tuloy pa rin guys. Kahit nakasalpak na sa key cylinder yung susi. So tulad nga po ng nabanggit ko sa nauna ko video na ito, pag nagpa-duplicate po tayo guys ng susi, lalo na po yung mga sakyan na may anti-theft system na, kailangan ay ipaprogram po muna bago magamit. So ito guys, magagamit lang po ito, pang bukas lang po ng pintuan. Pero sa pang-start ng sakyan, di po ito magagamit. Di po aandar ang sakyan guys. So susubukan ko po guys na ito ang papakita ko po sa inyo. Yan, anong program key. Sasalpa ko po dito. I-start po natin. Yan. Sige lang po ang redondo niyan guys. Sige lang ang redondo. Kasi yung ilaw, kung mapansin po guys, kahit pinaparedondo ko na, nagbi-blink pa rin. Kahit nagre-redondo na yung makina. So, meaning guys, hindi niya ma-cut off yung anti-theft system. So, dinisenyo po ito guys para sa mga para hindi manakaw basta-basta ang mga sakyan. Kahit ma-duplicate yung susi, hindi po basta-basta manakaw guys yung sakyan. Once na hindi na program yung susi, hindi po talaga mapapaandar ang isang sakyan. Yung mga sakyan na gumagamit na ng anti-theft system. So, yan. So, ang ginawa ko po muna natin guys, tinanong ko po yung may-ari nito kung mayroon po siyang original na susi. So, sabi po may-ari nito guys, mayroon daw po siyang original na susi. Yun nga. So, yan. Dinala po sa akin guys yung original na susi niya. So, ibig sabihin, dito kumopya. Dito kumopya para magkaroon ng spare. Yan. Yan. Nagdala po yung may-ari guys, dalawa na susi. So, sabi niya po, dito daw na andar. O meaning, ito guys, nakaprogram yung ito. Yung susi na ito. Yung chips na ito guys, nakaprogram. So, yan. Susubukan ko po guys. Yan. Ito, susubukan ko. So, sasalpak po dito sa key cylinder. Yan. So, kung mapansin po natin guys, pag salpak ko pa lang sa key cylinder ng susi, tumigil na yung security light. Mga nawala. So, hugutin ko po guys. Yan. Nagot ko yung susi sa key cylinder. Yan. Nagbi-blink po ulit. Meaning active yung anti-theft system niya. So, sasaksak po ulit guys. Yan. Nakasalpak yung original na susi. So, yan. Wala po yung ilaw. Sigurado po guys, andar ito. Yan. Masubukan ko po guys sa pandarin. So, yan. Andar po yung sakyan guys. 100% po na andar yung sakyan.
Naandar yung engine guys. Naandar. Palyado nga lang. Mapansin natin niya, maandar. So, meaning guys, talagang ipapatayin ko po guys. I-start ko po ulit. Andar naman. So, 100% guys, itong susi na pinaduplicate niya, hindi po nakaprogram. Or posibleng wala pang chips ito sa loob. Ang gagawin po nito guys, pagka gustong paganahin ito, lalagyan po ng chips sa loob. Kung walang chips, at ipoprogram. Or kung may chips naman po ito sa loob nito, kailangan program lang kailangan para magamit pa rin po ito. So kahit ilang susi na po guys, pwede naman pong i-program para may spare lang po ba. Yan. So yun guys, solve po ang problema na ito. Sabihin ko lang po sa may-ari kung gusto niya ng kung gusto niyang magamit itong pinaduplicate niya na ito, kung wala po itong chips, bilisan ng chips at lalagay ko po sa loob at ipoprogram ko po para magamit ito sa starting. So hanggat hindi ito guys na program, hanggang pintuan lang po ito. So sa akin guys, sana po nakapag-share na po ako sa inyo ng konting kalaman tungkol sa ganitong trouble. So tatandaan po natin guys na pag nagpa-duplicate po tayo ng susi ng kahit anong sakyan, basta may yung sakyan na may anti-theft system na, kailangan po ipa-program para magamit sa starting. So yan. So sana po guys subscribe niyo yung aking channel, Kiko Mekaniko, at pakipindot niyo na rin po guys yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggagawa ng sakyan, ma-updatein po kayo. So maraming bagay po ito guys sa mga kaibigan po natin na mekaniko or mga may-ari po ng sakyan, sa mga nag-aaral po ng automotive. So pag napanood niyo po guys itong video na ito, mag-resilve po itong reference para basehan. Halimbawa magkaroon po ng pagkakataon na maka-encounter kayo ng ganitong trouble, nagpa-duplicate lang po ng susi pero ayan naman yun pala hindi na napaprogram. So sa ngayon guys, hanggang dito na po ang aking video. Maraming salamat po. God bless.